Hello guys, me again, Scott or Mr. CNT. Gagawa tayo ng sarili nating liquid gel or sanitizer gel or hand sanitizing gel. Recently, when we go to like yung mga stores or mga pharmacies or kahit saan tayo mapunta ngayon, wala na tayong mabilihan ng liquid gel. Napakadali namang gumawa ng liquid gel. So, wag na wag kayong magpapabiktima doon sa mga tao na they're profiteering from yun sa paggawa ng alcohol, sa liquid gel. Kasi nga, grabe, sobra. As in 100% or more than 100% yata yung tinaas nung presyo ng liquid gel. Napakadali namang gumawa nun. Number one, ang kailangan nyo talaga ay alcohol. Either 70% or mas maganda kung 90% pataas yung alcohol. Kung wala kang mabilihan sa mga pharmacy, sa mga tindahan, pumunta kayo sa mga hardware. Marami silang klase ng alcohol na pwede nyong gamitin. So, kung meron naman kayong alcohol, this is the best way to save your alcohol para mas mapatagal pa yung paggamit nyo ng alcohol. Number two, ang kailangan nyo lang naman ay yung aloe vera gel. So, napakadali maghanap ng aloe vera gel. Punta lang kayo sa mga pharmacies kung saan nagbebenta sila ng mga yung mga pang-sunburn ay yung aloe vera gel, or kung meron kayong sabila or aloe vera, napakadaling gumawa nito. Okay? So, all you have to do is just to scrape off yung gel dun sa loob ng aloe vera or ng sabila. Mas maganda kung gagamit kayo ng pure na aloe vera kasi nga wala pang chemical na nakahalo doon. So, ayun. But, you know, this is okay. This is perfectly fine kung wala na kayong makuha na talagang pure aloe vera gel. Number three, ito yung isa sa, siguro hindi na kailangan to, pero mas maganda kasi ito yung essential oil. Ang paborito kong essential oil is bergamot. Kasi most of the colognes na ginagamit ko, meron siyang bergamot. Bergamot or bergamot. Whatever they call it, bergamot is okay. So, meron kayo kung meron kayong lavender, kung meron kayong citrus, yung orange, or whatever, or yung ilang-ilang, mas maganda yun na gamitin nyo. Pero ako kasi, I prefer bergamot. Gumamit ako ng measuring cup, kasi nga sabi nila kailangan 3/4 yung 3/4 yung alcohol, tapos 1/4 yung gel, para daw mas jelly yung dating. Kaakihan lang to, hindi naman na kailangan to eh. May maliit pa akong pang measure, diba? Kaakihan lang din to. Pero kung kaya mong i-eyeball it, just eyeball. Ang halo, pero ito, ginamit ko lang to kasi ito lang to eh, sa chopsticks to. Pero anything na panghalo na kailangan i-sanitize nyo ha, kasi para mas malinis yung sanitizing gel nyo. Empty bottle ng sanitizer. Okay? Siyempre, hindi na rin kailangan to, pero kung meron kayo, that's okay. Yung o yung tawag nila sa Tagalog is embudo. Ito na nga guys, this is how you do it. Napakadali lang siya. Siyempre, prepare everything. Kailangan sterilize everything. Unang-una, i-measure nyo lang yung alcohol. Sabihin natin mga 3/4 yung alcohol or 60% alcohol content. Kasi ngayon ang talagang sinasabi na 60% alcohol content. Pagkatapos niyan, ilagay nyo siya sa measuring cup. Sunod naman ay yung gel. 1/4 ng measuring cup, ilagay nyo doon yung gel. Huwag kayong matakot kung mas tumaas kasi nga kung ang alcohol nyo ay 91%, mas kailangan mas mataas ng konti yung gel para mas malapot siya o mas thicker yung substance. Okay? Tapos, haluin yung maigi. Pag nahalo nyo siyang maigi, haluin nyo lang hanggang mag-blend in na yung alcohol at saka yung aloe vera gel. So, pag nakita nyo na nag-blend na yung alcohol at saka yung gel, pwede nyo na ngayon ilagay yung essential oil. Normally, pwede nyo nang lagyan ng 1 or 2 drops lang kasi sometimes essential oil can actually dry your skin. So, hindi maganda na masyadong maraming essential oil kasi medyo matapang talaga siya kasi concentrated talaga. Tapos pagkatapos nun, i-ready nyo na yung bottle nyo, yung empty bottle ng sanitizing gel nyo and yung embudo or yung funnel. So, slowly just pour it in. Pag nailagay nyo na lahat, make sure na lahat, pati yung mga excess na gels na nakikita nyo, isama nyo na yon.
Pagkatapos, i-cup niyo yan, tapos i-shake niyo siyang maigi para mas mag-blend pa siya. Yung hindi niyo na-blend siya or hindi niyo nahalo maigi doon habang ni-stir niyo siya. Tapos, pagkatakip niyo, shake it really good. Kasi nga sometimes, siguro pag hinahalo lang natin, it doesn't actually blend in too much. Shake. Ayun, shake it na lang maigi. Ayun yung consistency niya. Nakikita mo na gel na siya sa loob, di ba? Ayun. So, gel na. So, ngayon, pag ginamit mo na siya, di ba? Di nakagawa na kayo ng sarili nyong sanitizing gel. At paborito nyo pa yung, ang bango talaga ng bergamot. Okay, here's the tip. Pag magsasanitize kayo ng kamay ninyo, make sure na tatanggalin nyo yung inyong mga alahas. Kasi nga, medyo sometimes sumisiksik doon yung mga virus and mga bacterias na ginagamit na napupunta o napipick up natin kung saan nagpunta. So, tanggalin nyo muna yun. Tapos, yan. Diba? Ang ganda ng gel na nagawa ko, diba? Yan. So, yun. Make sure na ganitong ito yung tip lang. Sa kamay, tapos yung mga singit-singit ng mga daliri nyo, make sure na sinasanitize nyo yan. Okay? Tapos sa ibabaw, yan, ibabaw. Tapos yan, kung hanggang saan medyo exposed o alam nyo na nakaka-pick up ng virus o ng bacterias. So ayan na, pwede nyo nang gamitin o pwede nyo nang hawakan yung mukha. No, hindi pa rin. Sabi nila, never ever touch your mouth, your face, your nose, and your eyes, especially sa ganitong pandemic. You must wear, yan, di ba? You must always wear your face mask whenever you go out in public. So, ayun na, para hindi nga nyo naman mahawakan yung mata ninyo, magsalamin na lang kayo. Hindi nyo mahawakan yung ilong nyo, especially ilong at saka yung bibig ninyo. Kasi, yun ang medyo passageway ng mga virus o ng coronavirus. Pag napunta sa ilong nyo, napunta sa bibig nyo. So, it's very, very much delicate. So, there you go, guys. I hope naturuan ko naman kayo kung paano nyo mapapahaba yung paggamit nyo ng alcohol nyo. Kasi nga, if you have your alcohol and you have your aloe vera gel, all you need to do is just to mix it, and then that's it. Meron na kayong sarili nyong hand sanitizer. Diba? So anyway guys, thank you so much for watching this video. I hope natutunan kayo and I hope you like it. Don't forget to give this video a big thumbs up, and if you haven't subscribed yet, please do subscribe by clicking the subscribe button or the Mr. CMT logo. And if you haven't followed me on all my social media accounts yet, here are my social media accounts. Ito nga sila. So follow me now para you can ask me about anything. And once again guys, this is Scott and you are watching Mr. CMT. Bye for now!